Yan si Brel. Uuwi na siya. Brel. Yan, maglo-load lang si Daddy. Napapasok na si Brel. Di ba pala sinindi Jepoy, Daddy? Be, bye-bye. Bye-bye. Na yung baby ko. Lamig-lamig, maramla. Ayan mga ka-partners, tapos na tayo sa Costco. Ayan baby Brielo, nagugutom na siya. Kumakain siya ng apple. Nebe? Ayan, baon niyang apple. Si Daddy nandun siya sa Little Caesar. Hintay tayo ng pizza. Yan. Bumili tayo ng bagong GoPro, yung 9. Nakasil kasi siya. So, yan, i-upgrade na natin yung ating GoPro 7 Hero Black. Yan ba? Hero 7 Black. Bumili tayo ng 9. Yan o, yung baby ko. Oh, ang sarap ng kain niya ng apple. Oh, tagal ni Daddy. Oh, sabi nila 10 minutes. Oh, yan. So, bumili lang tayo ng sabon at saka ng diaper ni Brielle. Yun lang talaga dapat yung bibili natin. Pero napabili tayo ng marami. Dapat pupunta tayo kaninang umaga pero hindi tayo natuloy. And then, hanggang sa umabot na sa nap time ni Brel. Kaya, pagkagising na lang niya, dun tayo alis. Nag-prepare. Ayan o, kumakain siya ng apple. Bumili na lang tayo ng pizza sa Little Caesar para makakain na tayo agad. Nabe, di kami nakabili ng pagkain dun sa Kasi dumating kami sa Costco, 30 minutes before closing time. Closing time. Nabe, doon na naman tayo ng Costco. Dahil sa diaper at sabon. Yeah, yan na si Daddy. Uwi na. Alang hot sauce, Dad? Hindi ko rin. Okay, bye-bye. See you later, mga ka-partners. Bye-bye mo na, be. Bye-bye. Yan, nasa bahay na tayo. Yan yung ating nabudol. Nabudol ni Brel. Punta natin yung baby ko. Nandun siya. Artista! Artista ka! Artista daw siya. Artista ka, be? Artista ka po? Yan. Di ba natin tinanggal yung ating 2022 kasi meron pang Chinese New Year? So, ito yung nabili natin para kay Baby Brielle sa Costco. Ano siya? Super Activity Collection. So, pang pang age 3. Pero, binili ko siya kasi mura lang naman to. Tsaka, mahilig na rin mag-doodle si Brel para matuto siya. Para hindi yung mga ballpen pen ginagamit niya kasi masyadong sharp yun eh. At least ito, bilog, diba? Hindi siya matutusok. So, meron siyang yung laman niya is, meron siyang, ito yung plastic storage case, tapos meron siyang art pad, meron siyang 11 na mini markers, meron siyang 5 markers, meron siyang 2 sticker sheet, 3 foam stamps, isang ink pad, 12 crayons, at saka 1 spin art stencil set, at saka fluffy sticker set, watercolor set, 1 brush, 1 placards, and 2 holographic sticker sheet, and wala na, yun lang. Diba? Sulit na sulit siya mga ka-partners kasi $9 lang siya sa Costco, diba? So, ang dami na niyang Pero yung mga, syempre, ito yung mga watercolor and all, hindi pa yan pwede kay Brel. So, tatabi muna natin ito. Be!
Tinanggal mo na naman yung ipit mo. Ay, nako. Tapos, ito. Binili natin tong action camera. Wala. Pang ano lang. Mura lang naman kasi siya. $29. So, meron naman kasi siyang 32 GB na SD card. So, parang bumili ka lang ng SD. At least meron siyang ganito. Kasi lagi niya kinukuha yung GoPro namin. So, para meron siyang GoPro. Nebrel? Tsaka try natin. Malay mo, pwede naman kapag low-bat na tayo. So, pwede daw siya ng pang-vlog, sa water, at saka sa sports. So, let's see kung... Siyempre, hindi na tayo mag-expect ng super high quality, no? Dahil mura lang naman to. Buksan na natin, Daddy. Pang-age, 8. And then, meron pa tayong binili pala ito. Dahil mahilig kong mahilig kumanta si Brel. Ito, binili natin siya na. Wee! Diba? Artista to eh. Mura lang din to, $29. Kaya yan, nabudol-budol na naman tayo mga ka-partners. Try natin, no? Di battery ba to, di? Kasi kulang yung mic natin eh. Dalawa lang yung mic natin. Yung may stand. At saka yung isa. Yung wireless. Wala si Brel, kaya binili natin siya. O, di ba? Yee! O, sasamal siya. Excited. Saglit, anak. Excited ka naman? Ay, Daddy, at saka pala, meron tayong binili. Ay, meron pa tayong isang binili. Dad, pakiabot yung binili ko dun sa baunan ni Brel, please. Sandali lang, anak. Saguli mo. Tama ka, no? Yung apple. Tada! Bisa pang apple. Yan. And then, ito. Hero Black 9. GoPro. Nag-upgrade tayo kasi yung GoPro natin, ewan ko anong problema nun. Yung GoPro 7 Black natin, lagi siyang namamatay, and then, pag minsan, laging corrupted. So, hindi ko alam kung battery, pag minsan, ayaw nang gumana, or yung yung mismong GoPro. Hindi ko alam. Tapos, marami siya laging mga, wow! Ay, may stand din siya, oh. Ay, na lang natin to. I-vlog na lang natin to ng separate, pre. Pa-assemble natin kay Daddy. Ayun na. Hey there, superstar! Sing along to 8 built-in songs. Wow! Magpili tayo ng niya. Play 6 great music and rhythm games. Ate, And may use fun games mic pa pala. effects to change the sound of your voice. Plug in your own music player and press the music magic button to reduce the voice so you can sing along. Now you're the lead singer. It's time to hit the stage. It's your time to Wow. shine. It's your time to be the next big superstar. We can turn this off kasi nag-turn off na lahat. Hey there, Ba, superstar! Dad, Sing mag-off along yan, to ah. 8 built-in songs. Pag ayaw natin yung ito, Tayo. Play 6 great music and rhythm kasi games. sabi na kayo And use fun mic Like effects yan. to change Yeah, the sound of pinili your nga. voice. Tayo. Plug in your own music player and press the music magic button to reduce the May voice coffee na din, so pero you can nag-off sing din siya. along. Now you're the lead singer. It's time to hit the stage. It's your time to shine. It's your time to be the next big superstar. Yan. light off. Yan. Light off.
Welcome to the show. It's showtime. Wow! It's showtime. Gabriel, paano yung kanta? Concert. Your music. Oh, pwede kang mag-ano ng music mo sa phone. Music mo. Gawing apple naman. Replay. Gawing apple na. It's showtime. Ba't may kalamay sa bang tumapon? Tapos, may audience ka pa, Ben. Di ba naman kanina ng mood? So you can record. Oh. Hi, Brel Brel. Mana niya? Mana niya, Ben? Oh, mag-record yun eh. So, yun lang. Yun lang, be. Yun lang yun, be. Tapos meron siyang dalawang mic, oh. Hindi, be. Paano natin, pa-assemble natin to ka daddy, be. Na. Yan. Uy, galing. Superstar. Artista. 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 Artista ka, be? Artista ka? Artista yarn. Nebe. Itago na natin, nebe. Balik na natin siya sa box. Tapos, pa-unbox na lang natin kay Daddy. Ne? O, di ba, Paki? Oh. Please, thank you. Paano natin kay Daddy? Pa-assemble natin. Ayan. Tapos ito, yung action camera. Pang ano lang to, pang mga bata lang to. Pero 4K daw siya, Wi-Fi. And ito yung ating Hero 9. Dapat bibili talaga tayo. Yung bibili natin last year na Boxing Day is yung 360, yung 1R2 yabayta, 1-2R. Basta yung yun. Kaso, wala sa Best Buy. Tapos, naghahanap kami, pumunta kaming London Drugs. Dami lang pinuntahan pero wala kami nakita. Sa online siya mostly nabibili. Sa Instagram, makikita mo lagi, tsaka sa Facebook. Kaso, ang dami kong nabasang review na yung mga nagre-reklamo. Tapos, parang wala silang customer support. Kaya, nagdalawang isip akong bumili. Kaya, kung sino naman po yung nakabili na ng 360, yung 1R, kung okay naman siya, please comment down below para makabili din tayo. Kasi gusto namin talaga yun kasi para mukhang maganda nga siya. Kasi diba nawala yung drone natin. So hindi muna tayo bumili ng drone kasi baka mawalan na naman tayo. Medyo mahal din naman kasi yung hindi muna tayo bumili ulit. So yun sana, medyo mahal din siya. Kaso at least hindi na siya mawawala kasi gaganon mo lang siya. Meron siyang invisible na tripod. Tapos makakakuha ka ng 360, ganyan, action camera and all. Kaso nga lang yun. Ang dami niyang bad reviews kaya nagdalawang isip kami. Ito, nakita namin siya sa naka-sale siya sa Costco. $3.99 lang siya. Pero sa mahal pa din to. 500 plus pa rin siya sa Best Buy. 549 yata or kasi tumingin nga kami. Ito rin kasi yung isang option pa namin dahil nga gusto na namin upgrade yung GoPro namin na Hero 7 Black. Kasi hindi ko alam anong nangyari. Bakit pag minsan yung mga videos namin
corrupted, ganyan, or unsupported, kaya yun. Kaya ang dami naming videos na hindi namin na-upload. Yung iba, nag-work, convert ko siya sa VLC, pero, yun nga, kaya laging late yung upload namin. Sayang naman, di ba? Kahit walang kakwenta-kwenta yung vlog namin. Never. At least may ma-upload kami, oh. Sayang naman yung AdSense namin kung hindi namin, susulitin. Never. Yun lang po. Yan. Kakain na tayo. Hintay lang natin yung ating chicken. Tapos umorder na lang tayo ng Little Caesar. Para din tayo magluto. Yan. Malapit lang kasi yan sa amin. Doon na siya sa, Nebe. Kaya yan. Doon na lang kami. Gusto daw ng pizza ni Daddy. Kaya yan. Yun lang po. Bye-bye. Wala na namang kwenta. So, yun lang po. Hintayin niyo po yung aming upload pa isa about dito sa GoPro 9. And then, ito yung action camera. Kung sulit naman siya sa mga sulit na rin siya kasi parang ito, yung memory card. Parang, kasi kailangan din namin ng memory card. O at least may kasama na siyang action camera, di ba? Tsaka para pag low-bat kami dito, at least meron pa kami pang video. And, tsaka ito, excited na ako dito para sa baby brel ko. Tadan, tadan, diba? Actually, meron pa nga siya eh. Meron akong binili sa kanya yung pang paint. Kasi last year pa yun, di pa rin namin siya nagagamit. Gagamitin namin siya next time. So, we can vlog that. Habang nag-paint si brel. Diba? Para meron siyang meron siyang remembrance. Nena. Safe naman po kasi yun. For 12 years and up. Yung paint, safe siya sa bata. Kaya binili ko yun. Ito kasi hindi ko masyadong sure kasi yung mga watercolor. So, hindi ko muna yung papagamit sa kanya. Pero itong mga to, pwede na to. Never. Yung mga paper, art pad, and all, para makapag-doodle yung baby brel namin. Nina. Kakain na tayo, Daddy? Wow. Okay, bye-bye! Kakain na po kami. See you on our next vlog! Bye-bye muna, Be. Bye-bye muna. Bye-bye! Bye-bye muna. Bye-bye muna. Lela tayo niya. Oh. Bye-bye muna. Bye-bye muna. Bye-bye muna pa. Bye-bye muna kita. Bye-bye. Bye-bye muna. Bye-bye muna, Be. Tira naman tasanggol mo na orin niya. May kayo sanggol mo na. Munta naman. Let's eat pansit. Come on. Tada! Excuse me. Maliit yung kamay. Hindi pwede. Katawan lang yung malaki kay Mami. Yung kamay maliit. Diba?